This is ATC International. Welcome to Asian Television Content. Channel 31 Online TV. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Subhanaka la ilma lana ma 'allamtana innaka antal alim. Shadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa lahat ho ng ating mga viewers, subscribers sa ating The Heritage TV show, isang magandang gabi po sa inyong lahat, mga kasangga, kakampi, kaagapay, kapanalig, katikuneros, katikuneras, at mga kabangsa Melayu. Kumusta po kayong lahat dyan? At sana po ngayong gabi. At ako po ay humihingi ng paumanhin kasi wala po akong monitor ngayon at hindi ko mamomonitor po yung inyong mga messages. Pero alam ko na ipo-flash naman ng ating technical director. Ayan, si Dato Talumpa sa Maguindanao, sabi niya, mashallah. Ayan, thank you po, Dato. Syukur, salamat talaga sa inyong po ako sa 2 oras na talakayan at tayo po ay mag-uusap. Marami po tayong pag-uusapan at habang inaantay po natin yung ating mga co-host at saka yung ating guest ngayon, na makakasama pa rin yung ating Daddy Jess, no? Alam ko na hindi pa rin siya nagsasawa na samahan tayo dito sa The Heritage at maya-maya lamang ay sila po ay papasok na rin at alam ko isang party, kung hindi ako nagkakamali, nag-attend ata sila na isang Christmas party ng ating sponsor, yung Easywell, no? So, kaya po mga kabangsa Melayu, kayo po ay mag-relax, manood at makinig po sa ating talakayan ngayong gabi dahil napaka-interesting po yung ating topic at ito'y talagang nangyayari po sa ating buhay sa araw-araw po na ating ginagampanan, no? O walang asawa o syempre yung ating mga kapamilya dyan na nag-isa. Sabi ni Dato Talumpa sa Maguindanao, Waalaikumsalam, Kakabay Maharanee Permaisuri, Mindanao, Darussalam. Inshallah, we are watching from Maguindanao. So sa lahat po ng mga taga Maguindanao province, of course, yung ating mga RG team dyan sa Cotabato City, yung ating Buhayan, of course, and the Dato Talumpa descendants din sa Maguindanao. Binabati ko po kayong lahat at maraming salamat po sa inyong pagtutok at syempre sa pagsama po ninyo sa akin ngayong gabi. Maraming salamat po sa inyong lahat at patuloy po ninyo akong samahan, no, sa ating programang The Heritage. Marami po tayong ito at sana po ay ma-share po natin sa ating mga kapamilya, sa ating mga kababayan, mga kaibigan, nang sa ganun po ay marami po tayong
mabigyan ng mga impormasyon na dapat nilang mapag-aralan at mabigyan po nila ng pagninilay-nilay doon sa mga issue na yon na kung saan kailangan po natin talagang pagtuunan ng pansin. Alam niyo mga kabangsa Melayu, talagang nagpapasalamat sa Diyos dahil sa dami po ng ating mga supporters, of course sa ating mga volunteers na talagang hindi po nila iniinda yung init ng araw, yung kanilang oras na binibigyan po tayo ng suporta. Of course, ako po ay talagang natutuwa dahil sorry po, mayroong pumapasok ng mga messages. Ayan. Natutuwa po mula sa puso po ang inyong pagbo-volunteer at pagsasama po sa akin. Sabi ni Dato Talumpa sa Maguindanao ulit, sabi niya, Sokran mahal na incoming, Senadora Kakabay Maharanee Permaisuri Mindanao Darussalam. Syukur din po sa inyong lahat at maraming salamat po sa patuloy na pagsusuporta. At syempre, at pagbibigay po ng isang masasabi nating pagmamahal sa inyong kapwa Muslima, of course, at kadugo, kapamilya, at kamag-anak. So ako'y talagang sumasaludo po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga nandyan sa Maguindanao. Hindi ko na po kayo isa-isahin, and of course, dyan sa General Santos City, somewhere in Lanao del Norte, of course, yung aking mga kapamilya dyan sa Sultan Naga di Mapuro. No, ang dami-dami ko pong mga titas, titos dyan na nandyan sila. Sabi nga nila sa akin, binalita nila sa akin yung ilan sa mga senators na pumunta doon. At syempre, nangangampanya, nagpapakilala. Wala pa naman talagang kampanya ngayon, pero nagpapakilala naman po ay talagang masigla at umaasa na marami po sa ating mga kababayan, especially po yung ating mga brothers and sisters sa Islam, sa kamusliman na party, ay alam ko naman na malaki po yung inyong suporta at hindi po yun matatawaran. Kailanman ako'y nagpapasalamat sa Diyos, sa Allah subhanahu wa ta'ala, pagkakataon na maitayo natin yung boses po ng ating mga brothers and sisters dito sa Mindanao. Just imagine mga kabangsa Melayu, sobrang 3 dekada na, more than 30 years, na wala nang naging senador na Muslim po sa national level. Wala, ni minsan ay hindi po tayo nabibigyan, hindi po naririnig yung ating mga yung mga leaders na taga Mindanao. Of course, meron tayong mga senador na from Mindanao, pero hindi pa rin ho natin nararamdaman yung sinseridad at yung commitment po sa ating kamusliman. Hindi po ako nagsisegregate ng kung anumang usapin, pero dahil ang atin pong itinataguyod dito is yung at yung pagkakaisa ng lahat ng mga Pilipino dahil tayo po ay isa lang ang pinanggalingan. Alisin natin yung sinasabing tribalism at saka yung racial discrimination dahil yan po ang sanhi ng ating hindi pagkakaunawaan. At syempre, nagkakaroon ho tayo ng sinasabing inggit at saka pagkasuklam. Kaya po tayo nagkakaganon. So, sana po ay ating sabi pa ni Dato Talumpa sa Maguindanao, wala nang iba sa amin, ikaw lang, Maharanee Permaisuri Mindanao Darussalam sa Senado. Syukur talaga. And sobrang nagpapasalamat ako sa inyo, lalo ka na Dato Talumpa, of course, the Raja Sirungan, Kidatuan Buayan, yung ating mga kapatid, no? Yung ating mga brothers, si Raja Alpha, and of course si Raja Sirungan II, si Dato Alba,
ako'y nagpapasalamat sa inyo. At yung ating mga kamag-anak din dyan sa Paglat, Maguindanao, tulad ni Mike Silungandato, and we have also our Honorable Mayor Langkuno. Isa din po yan sa ating supporters na naniniwala din doon sa ating kakayahan. At sana po ay tuloy-tuloy po yung ating Grand Reunion na gaganapin. Maybe the move po yun supposed to be is December. It's dahil po dito sa mga issues ng ating virus, no, yung ating variant na ngayon sa kasalukuyan, yung Omicron, ay medyo nagkaroon ho tayo ng mga ilang pagbabago. So we have to move it on maybe on the first week or second week. So, yun po ang tabayanan po ninyo at tayo po ay nakikipag-ugnayan doon sa ating mga local government unit kung tayo po ay i-allow nila doon sa parang assembly doon sa plaza or maybe somewhere na open area, tayo po ay magsama-sama doon. Pakita po natin yung iba't ibang members po ng bawat descendants upang tayo po ay magkaroon talaga ng magsisimula yung pagkakaisa na dapat ipadama natin sa ating mga kamag-anak, sa ating mga kababayan, na kahit sino po sila ay iisa lang po talaga yung ating pinanggalingan. Kaya bilang inyong lingkod, talagang ako'y nagpupursige na i-promote at patuloy ko pong ini-echo sa lahat ng ating mga kababayan na tayo po ay magkaisa. Wala pong Muslim, wala pong Christian, wala kapatid, dahil iisa lang talaga yung ating pinanggalingan. Kaya yung ating pagiging malay, tayo ay nagpapasalamat of course sa ating bayani si Dr. Jose Rizal dahil talagang ipinagyayabang niya at proud na proud siya para sabihin niya siya ay isang malay. So, sana ganun din po kayo mga kababayan, mga Kabangsa Melayu at mga kakampi, no? Ating mga yung ating kasama, no, si Derek Erwina, and I know they are very busy right now and maybe they are in the party, pero ang sabi niya sa akin, sila po ay sasama pa rin sa atin. So habang inaantay po natin sila, gusto ko lang pong balikan konti yung ating last episode na kung saan ay pinag-usapan natin yung napaka halagang mga issues, social issues na ating pinag-usapan kung saan yung napaka-importanting bagay na dapat pagtuunan natin ng pansin, no? At yun ay kasama sa pinakamahalagang mga problema na ating kinakaharap ngayon, katulad po ng mga basic services and of course yung mga iba pang mga social natin pagtuunan din ng pansin. Now tonight, gusto ko pong i-share sa inyo ang isang usapin na napakahalaga dahil alam ko dito sa atin sa Pilipinas ay sobra pong ang dami ng nangyayari na kung saan yun din po yung sanhi ng pagkakaroon natin ng mga street children dahil sa paghihiwalay ng mga parents of the financial status na nahihirapan sila. Kaya mas gugustuhin nila na sa lansangan na lang sila tumira at doon sila naghahanap buhay. So, ilan lamang po yan sa napakalaking problema na kinakaharap natin. At last time, natakal din po natin yung single parent at saka yung pagiging mag-isa. So, napaka-importanting bagay po yon na dapat din bigyan pa rin ng pansin ng ating gobyerno dahil marami po sa ating mga single mothers na hindi po talaga natutulungan sila doon sa kanilang mga kahilingan or maybe sa kanilang mga sitwasyon na naghihirap sila. Ang daming factor kasi eh. So, ngayon, isang video na kung saan
nagtatalakay po ng ating issue about this broken marriage. So tingnan ho natin yung first video na yon, isi-share ko po sa inyo. Sabayan nyo akong manood habang andyan kayo sa inyong mga screen. Tutukan ho natin ito at pag-usapan natin. So, Direct Josh, baka naman pwedeng i-play mo yung first video natin. This is a really common issue, and I get the question all the time, how do you save a marriage with trust issues? I've got some powerful points for you at the end of this video. You're going to know what to do. Let's start out with a little discussion about trust. It's one of the most common areas of concern that comes up when a couple comes to my office. What do? The trust is gone. Usually, they think that trust is the problem. It's not. That's a myth. Trust is a secondary issue. It's not primary. It's secondary. And what do I mean by that? When we feel hurt, when someone cheats on us, when we get offended, we develop a lack of trust for that person because we're afraid it's going to happen again. Is he going to hurt me again? Does she really love me? Are they going to cheat on me? You see from these examples, the trust issues develop as a result of something else that already happened. That's why I say that trust is a secondary issue. So when couples come to me for coaching, I never start with trust. In fact, trust is going to come as a natural side effect of correcting some of the problems that are already going on and applying correct principles that always work. A little disclaimer here. I'm going to say some things that are probably going to sound like they apply to everybody else but not me, because my situation is extraordinary. My relationship has some really special problems. I'm saying it that way so that you'll see how ridiculous that is. I know that the problems that you're facing are very personal to you. I get that. But the problems you're facing in your relationship have already been had and solved by other couples throughout eons of time. This is not unique to you. It just feels like it is because it is you. Can you connect with that for just a minute? You're not a special case, and your relationship is not extraordinary. Now, that offends some people when I say that, but here's why it's so important. If you're not a special case, then the same principles that have already been proven and tried with other couples can work for you too. You're not a special case. Wrap your head around that for just a minute. And now let's talk about what works. What is going to work to reestablish, or sometimes establish for the first time, trust in this relationship? There are 9 principles. And honestly, after being a shrink for as long as I have, you can't shock me. I know, I have heard some of the darndest stuff you can ever imagine as people have explained to me what their problems are. And that's why I'm so confident that these principles can help you. Let's go over these 9 principles. I'm going to do this very quickly. We're not even going to go into a lot of detail, but I want you to have the tools on board, and then we can dive deeper if we need to. These 9 principles have been proven to work. Trust me on this. You don't even have to trust me. You can go to the research and see that these things are absolutely consistent. And here's the first one. Positivity. Oh, big surprise. You're hearing that from Dr. Paul. Positivity. Go back and review some of the videos on this channel that talk about how positivity is created. In fact, down in the description, you'll see a link for a free copy of my mini book, Portable Positivity.
I'll send you a digital copy for free. It explains what I mean by positivity. Basically, it's putting your mind in a position that allows you to apply all of the other principles. That's pretty important. Now, I do catch some flack sometimes when I mention positivity because people are already convinced that their situation is not only extraordinary, but it is extremely bad. I know it feels bad. Bad and painful are not the same thing. Here's what I mean by positivity. You put yourself in a position where you can see your relationship the way it is right now without changing anything as being good. Now, is there an argument that it's good? Yeah. If you compare it to stuff that's a whole lot worse than your relationship, you're going to see that yours is pretty good in comparison. If you compare your relationship to all that stuff you're imagining that's better, then you're going to feel like you're in a worse position. What it is always, always between better and worse. So here you are with what it is. What I'm suggesting is switch your mind to start seeing this relationship as being good. Look at the ways that you are richly blessed, that there's abundance in your relationship. What are you grateful for? In fact, focus on that gratitude first. Now, I'm going to get distracted on positivity because I love to talk about that. But I promised you 9 principles. Number 2 has to do with values. That's the why behind a relationship. Why are you in this in the first place? What are the guiding values that created this relationship in the first place? Remind yourself of what those are. The 3rd principle is probably pretty obvious. It's humility and the willingness to change. This is on you. Now, I know that things would be a lot better if your spouse would just, right? Yeah, that's true, but it's not helpful. Because as soon as you identify what your spouse can change, then they get all defensive, and that doesn't lead to anything productive. Focus on yourself and your own humility and willingness to change. What do you need to change to make this a little better? And probably you're going to think of several things as you watch this video. Just make note of that. Notice it. That's going to guide you to your next behavior. Principle number 4 is related to number 3, but it has to do with your willingness to let the other person change. One of the words we use for this is forgiveness. And that has all kinds of connotations attached to it, but really it's the willingness to let someone else change. So we don't hold history over their head all the time, or we don't insist in our own mind that they're going to continue to be the way that we've already thought them up to be. Let them change. Forgiveness. Now the next principle is called respect. Respect. Coming from you. All right? I know that it would be great if your spouse would respect you more. Yes, that's true, but not useful. What kind of respect are you willing to practice? Regardless of whether someone deserves it or not. I was in a group once of juvenile delinquents. And as I had a conversation with, there's this kid in the corner, he's got his hat on backwards and he's got this attitude, you know, he didn't want to be there and you just tried to teach me something, Dr. Paul. And I'm like, oh, and we're having a conversation about respect. He says, I respect those who respect me. And I'm like, oh, wow, that's really hard. Like, who can't do that? Here's the challenge. You respect people no matter what. Why? Because they deserve it? No, because you are a respectful person. This is about you. And let's quit blaming other people for all of our problems. This is one of the biggest things that gets in the way of couples. So you be a respectful person no matter what. The next principle is one that we've talked about a lot. It's love. Now, I'm not talking about all the warm, fuzzy, romantic feelings. Yes, that's a part of love. But love is a choice and it's a verb. I had a couple come to my office not too long ago.
She slips out to take care of something. He confides in me while she's out of the room. Doc, I just don't love her anymore. And I'm like, well, then love her, duh. Because in my mind, it's a choice. It's how he shows up. It's not about what he feels. I think the feelings accompany love. But I'm talking about love as a choice. In some other videos, I've talked about how there's no neutral option here in the middle. Every interaction we have with another human being is going to fall either on the love side or the hate side. And I use the word hate because people hate the word hate. But think about it. If it's not love, what is it? And it's either a little or a lot, but it's going to be on one side or the other. So I'm saying choose love. Always. What if somebody's choosing hate against me? Then it's even more important. You take responsibility for your own choices and commit to choose love. The next principle is similar. It's called compassion. But compassion has to do with kindness also. And when you get to the roots of that word, it actually has something to do with the willingness to suffer for something. Passion. Okay? What are you willing to commit to this? How important is this to you? Especially after you get past all of the mental noise of blaming or pointing fingers. How important is this to you? Are you willing to suffer a little bit to make this work? Compassion. Now, I'm not going to pretend that this is easy, and that's why the next principle is work. Good old-fashioned hard work. This does not come easily, and everything worthwhile, I think, is a little bit of an uphill climb. Elevation requires effort. Default is down. Of course, it's going to take some work. Be willing to do that. And then the last one, if we're not having fun, we're doing it wrong. So the final principle here to work on as you reestablish trust in this relationship is wholesome recreational activities. Yeah, let's have some fun while we're doing this. I threw in the wholesome part because there's all kinds of recreational activities out there that are not going to help your relationship ultimately. So get clear about the values, that we talked about in principle number 2. Wholesome recreational activities. Have some fun together. And I recommend for couples, for married couples especially, that you have a regular date activity at least once a week. A regular date. And during this date, have some fun. Life is to be enjoyed, not just endured. And during the date, don't talk about the problems. You got other times that you can do that. Simply have some fun. I know that's a lot, but it's also guaranteed. You apply these principles, you're going to start seeing that trust coming back in. Sometimes we need a little help with this. A great resource, liveonpurpose.coach. Ayan! So, sobrang ganda-ganda po talaga ng ating video. Ang dami natin natutunan doon, di ba? Sa tingin ko, nandyan na ata yung ating guest host, si Daddy Jess. Pwede na po kayo pumasok, Daddy Jess, kung andyan po kayo. At sana po napanood niyo yung ating video. Sobrang ganda po ng ating video. Mga kabangsa, comment at magbigay po ng inyong mga suggestion, comments, or whatever na gusto niyo sabihin, no? In regards sa ating ang tawag nito, sa ating issue ngayong gabi. Sobrang ganda po yon kasi alam nyo, napakahirap ngayon kung titingnan ho natin dito sa Pilipinas ang ating problema sa marriage life. Family, according to the survey conducted in 2017 by the Social Weather Stations or SWS. According to them, it's 3%. I mean, sobrang 53% of Filipino agreed
legalizing divorce, no? While only 32% ang sumusuporta doon sa outlawing it, ayaw nila ng divorce. Hirap din kasi na nagsasama. Sabi ni Dato Talumpa sa Maguindanao, sana po ay talagang talagang malay, no? Malay tayo man talaga ang mga sorry po, hindi ko masyado magkita. Sorry. Ang ating pinagmulan, kakabay yes, malay talaga yung ating pinagmulan. Salamat po. At sabi pa niya, saan po matatagpuan yan mga bantang sa larangan at ikaw ang makakasave sa kanila kung ikaw ay mailuklok sa Senado, kakabay. Ayan. So, thank you, Dato Talumpa. Sana kaawaan tayo ng Diyos at tayo'y mapabilang doon sa ating minimithi at ibigay sa atin ng Diyos yung ating mga pangarap sa buhay. Dahil ating layunin dito ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi para po sa lahat po ng ating mga kabayan, especially po yung ating mga kabangsa Melayu. Kapag po ay hindi po ito nagsasabi na it's only about the Muslim community, kung hindi lahat po tayo, pari-pariho po tayo, Muslim, Christian, at saka IPs ay talagang galing po sa Malay race. At alam mo ng lahat yan. In fact nga po, babalik-balikan ko kung tayo ng sinasabing Mapilido Agreement na hindi lamang ito natuloy-tuloy. It's because of some internal problems within the three countries or maybe the two countries na hindi nagkaroon ng magandang usapin. So, sana ito ay matuloy-tuloy at syempre, kung tayo po ay papalarin, sisikapin ho natin na ito ay maibalik at mapag-usapan ulit at natin at magawaan ng batas na sana po ay talagang angkinin natin sa ating mga sarili that we are really came from the Malay race kung saan doon nanggaling yung ating mga ito po kasi yung pinakamalaking problema talaga natin sa ngayon. Maisisingit ko lang ito na usapin. Yung ating pagbabagong mukha, pera sa ngayon. At sa tingin ko, pati kayo nakita naman ninyo sa social media na meron ng pagbabago yung ating papel na pera. 1,000 at saka yung 500 ata. Siguro, sa iba, tuwang-tuwa sila at okay lang sa kanila na pinalitan yung money, no, yung ating pera, na kung saan tinanggal po yung ating mga hero, no? Katulad po nung nakalagay doon sa ating 1,000, na kung tutuusin po, they are part of our history. Ako, sang-ayon ako na pinalitan yung 500 pesos na kung saan nandoon yung mukha ni Cory Aquino, ni Ninoy. Doon lang po sana tayo sa makatotohanan. Kaya nga po, ako bilang volunteer ng ating history na talagang nagsisikap na i-research ng maigi yung ating history dahil ito po ay isa sa malaking problema po talaga natin dito sa Pilipinas. Alam niyo kung bakit? It's because of so many lies, no? Nagkakaroon na ho tayo ng hindi na totoo na mga salaysay patungkol sa ating mga ninuno. Yun po ay nakakalungkot at nakakadagdag talaga ng misunderstanding ng ating history.
Kaya tuloy, mali-mali yung ating mga na-feed sa ating mga new generation, especially our students. Kaya tuloy, hindi natin malaman dito dahil sa dami po ng mga pinagka-aabalahan ng iba at pinaniniwalaan ng iba, kaya pinipilit nila kung ano yung sa tingin nila na yun ang nakagisna nila. Pero bakit hindi natin subukan na balikan natin yung history natin? Kung kinakailangan ho na maglagak ng another pondo, yan ng pansin yung ating history, puntahan yung mga kalapit country natin dahil ang pagkakaalam natin, yung ating history ay nasa archives nila. Hindi kagaya po sa atin na hindi ko maintindihan kung meron ba talaga tayong archives. Dahil meron man tayong archives, mali-mali naman po yung nandoon sa archives. So, nakakalungkot po na yung pera natin ay hindi tanggalin. Although, hindi dapat ganon dahil napakahalaga po talaga yung history natin na kailangan hanggang sa hanggan, malilipat yun sa new generation, patuloy na magsasalin-salin doon sa mga new generation yung ating kasaysayan na totoo, yung totoo lang. Na iba na yung itsura ng ating pera at nawala yung mga mahahalagang tao sa ating kasaysayan. Sana naman, para sa akin, kung ako itatanungin, hindi ako sumasang-ayon doon sa pagpapalit ng mukha ng ating Philippine money, yung ating 1,000, pero doon sa 500 talagang ako'y sumasang dapat tinatanggal talaga yung si Cory at saka si Ninoy dahil hindi naman ho talaga yun dapat nakalagay doon. Para sa akin lang, yun ay opinion ko lamang. Sana, kagaya ng sinasabi ko kanina na dapat talaga nating balikan yung ating kasaysayan dahil yun ang magbibigay sa atin ng katahimikan. Katahimikan, pag natunto natin yung mga butas na yan. Kasi sa kasaysayan natin, ang daming butas. Ang daming butas na yung mga butas na yon ay nilagyan, no? Kumbaga pa, tinakpan yung mga butas na yon at ang ginawang pantakip doon sa mga butas na yon ay pawang kasinungalingan. Kaya tuloy, ang nangyayari nagkakaroon ng disagreement yung mga kahit kami-kami lang ng mga Muslim, hindi nagkakaintindihan, hindi nagsusuportahan, it's because of our history na hindi umaayon doon sa totoong nangyari ng ating mga ninuno. That is why nga itong ating programang The Heritage at nakapagbigay po sa akin isang masasabi natin na strength, no? Inspirasyon na gawin ito patuloy yung ating history dahil sobrang laki po ng na-contribute sa hindi natin pagkakaunawaan. Sobrang laki po ng contribution ng mga maling history na nakagisnan natin na kung saan yun ang naging dahilan ng pagkawatak-watak ng bawat mamamayan ng Pilipinas. Kaya sana magkaroon tayo ng panibagong pag-asa at sana magkaroon tayo ng mga tamang leaders na talagang masasabi natin na committed sila at may malasakit talaga sa ating bayan, higit sa ating mga tawag nito, kapamilya, higit sa ating mga mamamayang Pilipino. So, sana po ay samahan niyo ako sa advokasiyang ito dahil ito po yung aking mantra na kailangan natin talagang ipaintindi sa ating mga kababayan
kung ano ang totoong history ng ating Pilipinas, ng ating inang Mindanao. Kaya I hope na sa pamagitan po ng ating programang ito ay matulungan po ninyo ako kahit man lang sa pag-share ng ating video, ng ating mga live, sobrang laki na po yan na tulong. Nag-message po sa atin ang ating kapatid na si Derek Erwina na nahihirapan talaga sila sa signal at mukhang kung makakahabol ay talagang hahabol sila. But anyway, ipagpatuloy po natin yung ating usapin. No? Doon sa video, balik tayo doon sa video na yun. Bakit ko tinakel itong issue ng broken marriages dito sa Pilipinas? Alam nyo mga kabangsa Melayu, ang dami-dami po kasi na nagkakaroon ng malaking problema pagdating sa ating mga kabataan. It's because nagiging produkto sila ng broken marriage. Sobrang hirap na lumaki ang mga kabataan natin na nagkakahiwalay sila, nahihiwalay sila doon sa kanilang mga parents dahil sa hindi pagkakaintindihan, dahil sa mga ilang sitwasyon na pwede pa namang ayusin kung tutuusin, pwede pa namang pag-usapan, at pwede pa naman itong isipin natin na ayusin yung anumang mga gusot o relationship ng mag-asawa na to. It's because nandyan yung mga anak nila. So, kahit yung mga anak na lang ating titingnan, kapag minsan merong pagkakataon na parang ayaw mo na, parang gusto mo na talaga mag-give up kasi merong third party, di ba? May mga, usually kasi yun ang nangyayari kaya nagkakahiwalay yung nagmamahalang pamilya dahil merong third party na kung saan dapat yun ay iniiwasan natin. Pero dahil tayo po ay mga tao lamang, hindi po tayo mga santo, o masasabi natin hindi tayo Diyos. No? Kaya lang, kagaya po doon sa video na pinakita natin, nagbigay po siya ng siyam, no? 9 principle upang ang tiwala ng dalawang mag-asawa sa both sides ay maging intact, maging anong tawag nito, buo, no? Buo yung kanilang marriage, yung kanilang relationship ay kagaya po ng binanggit na kanina, positivity, yung number 1, ibig sabihin maging positibo ka sa lahat ng bagay. Ibig sabihin kapag ang asawa mo ay hindi mo ka kasama o hindi mo kapiling, huwag kang mag-isip na baka ng bababae na ito o di kaya baka meron na itong ibang, kumbaga, ibang kinakaabalahan, parang ganon. So, huwag po ganon para at least hindi mo maisip, hindi mapasukan ng negativity yung utak mo. So, kumbaga pa, kung meron kang mga isip na ganon, minsan merong mga news or messages na nakakarating sa'yo, you have to communicate with your husband or with your wife. Kailangan constant yung communication ninyo, kailangan anuman yung problema na dumarating, dapat pag-usapan talaga, meron nag-send sa akin ng ganito, ganyan, ano ba to, gaano ba to katotoo. So, kailangan yung constant communication. Kasi kapag wala pong pag-uusap at hinimkim mo lang sa dibdib mo ang anumang mga balita o anumang mga issues na naririnig mo sa iba't ibang kaibigan, ay talagang mamumuo yun at araw-araw na dadagdagan yon. Kaya, imbis na yung love na sinasabi nung ating video na dapat yun ang piliin mo kasi yung love daw is a choice, no? So, dapat daw yung love na yun ang lagi mong piliin dahil kapag hindi mo pinili yon at doon sa mga dagdag na mga issue, talagang mataturn ka, mafo-fall out of love ka. Ibig sabihin, mapapalitan yung love ng isang
hate or hatred, parang ganon. Kaya tuloy, para sa ating mga, lalo na po yung ating mga new couples, no? Yung mga baguhan, yung bago lang po na nag, bumubuo ng pamilya, kailangan talaga yung constant communication. Huwag po ninyong hahayaan na matutulog kayo, na meron kayong samaan ng loob, or nag-aaway kayo, o di kaya parang ang feeling mo ay ayaw mo kausapin si babae at ayaw mo kausapin si lalaki dahil meron siyang kasalanan. Hindi po ganun. Dapat talagang kausapin mo siya. Bakit mo ginawa ganito, ganyan? Nandoon talaga yung constant communication. Kasi kapag wala yun, nako, yun na yung magkakaroon na po ng hindi na maganda yung sitwasyon ninyo. So, pangalawa po doon sa kanya sinabi kanina, yung values. Number 1 po yan, yung values na yan. Yan po yung guiding values na dapat talagang pagtuunan ng pansin ng dalawang mag-asawa. Kasi kapag walang values, no, walang halaga yung values na sinasabi, yung respeto, yung pagbibigay, o marunong ka makibagay, at saka marunong ka doon sa, kumbaga pa, yung nararamdaman niya, naiintindihan mo yung nararamdaman niya. Kapag hindi mo yun ibinalik sa kanya o hindi mo naintindihan kung ano yung nararamdaman niya, talagang hindi kayo magkakaintindihan. So, sayang naman yung mga ilang taon na inyong binuo, 'di ba? So, I hope na doon sa ating video ay nakapulot po kayo ng mahahalagang impormasyon at sabi nga po niya, kasama doon sa principle na yun, yung pagiging mapagkumbaba, no? Yung humility, ibig sabihin, kapag ikaw ay may mali, dapat ikaw ang mauna makipag-usap. Dapat ikaw yung, kumbaga pa, pagpakumbaba ka sa kanya dahil ikaw naman, alam mo naman na ikaw yung may kasalanan. So, laging merong willingness to change, no? Kailangan merong kang kagustuhan na kapag napag-usapan ninyo yon at may mali ka, pwede mong baguhin yung sarili mo. So, number 1 po yan, yung pagpapakumbaba sa iyong partner sa buhay. Kasi kapag ang ego po ninyo ay hindi talaga magkatugma at laging nagsasalpukan yung mga ego ninyo, mauuwi talaga sa separation. So, kawawa naman yung mga anak na umaasa sa inyo, di ba? Yung mga anak na talagang gusto ninyong i-mold sila na balang araw, magiging somebody sila, magiging doktor, magiging lawyer, di ba? Kasi wala namang magulang na walang pangarap sa kanyang mga anak. Kaya sana dito sa ating issue na to ay matulungan natin yung mga couple dyan na mayroong mga kunti-kunting problema. Ako, pag-usapan po ninyo yan. At huwag po ninyo alisin sa inyong mga sarili yung respeto, yung kagustuhan na kapag ikaw ay nagkamali, magbago ka. Diba? So, I hope na ito'y napakalaking katuruan sa ating mga couples, no? At huwag rin natin kalimutan yung ating pagsisikap, no? Lalo na po yung ating mga husband na may mga trabaho, dapat talagang i-appreciate natin. I-appreciate po ninyo yung kanilang hard work, yung kanilang pagpupursige na mabuhay niya kayo, mabuhay niya yung kanyang mga anak. Dapat every time na dumarating siya sa bahay, i-appreciate po ninyo yon. Kailangan ho nila na marinig po nila mismo sa inyo ng mga mothers or mga wife yung kanilang appreciation doon sa kanilang mga hard work na ginagampanan. Lalo pat yung kanilang work ay nasa field, no? Sobrang init po yun. At sobrang hirap po na pagdating sa bahay, wala siyang makain kasi
si wifey ay nanonood lang ng TV o di kaya si wifey ay masyadong abala sa kanyang Facebook o sa kanyang TikTok, 'di ba? So, ito yung mga sample lamang mga wifey. I hope na isang ano lang po naman ito. Normal po ito na pag-usapan mo natin. Kasi alam nyo kasi mga kabangsa Melayu, mga kakampi at mga kasangga, minsan, kung wala tayong maririnig na mga suggestions, no, mga usapin na mga ganito, minsan na-outlook po natin yon, na nawawala po yun sa isipan natin. Minsan masabi na lang, mabuti na lang no, narinig ko yun. Mabuti na lang napanood ko yung video na yun. At least, naalimpungatan ka at naisip mo na, ay, oo nga pala, sayang naman. Dapat pala talaga i-appreciate ko yung husband ko. Lalo na po yung ating mga fathers, no? Yung mga father diyan, yung mga ang trabaho niya po ay nasa field, yung mga frontliners, nako, kailangan po talaga na pagdating nila sa bahay, meron silang marinig na appreciation mula sa inyo ng mga wife, ng mga mothers, yung mga anak po ninyo. Kagaya po ng mga single mothers na tumataguyod sa kanila, yung kanilang mga anak, di ba? So, dapat talagang mabigyan din po sila ng appreciation. Siyempre naman, vice versa, ganun din po yung mga husband, kahit po sabihin pa natin na sila ay maghapon na sa bahay, pero yung mahirap din kaya ang gampanan ang pagiging mother, lalo pat maliliit yung mga anak natin, di ba? Kung maliliit yun, ang hirap pakainin nun, lalo na po yung mga, yung bago lang marunong matutong maglakad ng mga maliliit na mga toddlers na mga bata. Nako, ang hirap po alagaan yun. Dahil ako na-experience ko yun. Sobrang hirap po alagaan yung mga toddlers na yan. Dahil yung aking adopted son, talagang pinagtuunan ko ng pansin yun. Sobrang hirap ng pagiging mother. Kaya maging ano po, yung mga father din dyan, huwag ho ninyong kaligtaan na ang mga wifey ninyo ay nagsisikap din naman sila. So, kailangan lang talaga mutual understanding, mutual respect, and of course, mutual love. No? Alisin ho natin yung hate. If ever na merong samaan ng loob, pag-usapan ka agad. Huwag ho ninyong iparating na patutulog kayong hindi nag-uusap. Dahil yun po ay madadagdagan. So, sayang po yung relationship na inyong binuo. Sayang yung relationship na ipinaglaban ninyo sa inyong mga parents. Lalo na po yung, minsan kasi may mga marriage na, may mga couple na nagkatuluyan dahil ipinaglaban nila yung kanilang love. And then, all the while, after 2 to 3 years, after 2 to 3 years, ay nagkakaroon na ng hindi magandang usapan, di ba? Nagkakaroon na ng hindi magandang relationship, nagkakaroon na ng hindi pagkakaunawaan, sobrang sayang po yung binuo ninyo. So, habang pwede pa po yan pag-usapan po ninyo. So, kung halimbawa, yung trust, no? Wala na yung trust na natin sa ating partner. Let's say, for example, ay, wala na, hindi niya kaya kausapin yan. Talagang wala na akong tiwala sa kanya. Dahil ilang beses na niya yan sinabi sa akin, ilang beses na niya yan ginawa sa akin, ilang beses ko na rin siya pinatawad, pero ganun at ganun pa rin yung kanyang ginagawa sa akin. Sinasaktan pa rin niya ako. Maraming mga ganon na sitwasyon. Ito'y real talk lamang tayo, pero meron namang paraan, kung halimbawa man lang na yung trust na yun ay gusto mong bawiin, gusto mong i-win back yung trust na yun, magbibigay tayo ng isa pang video na isi-share natin sa inyo kung paano natin babawiin. Hi! Hi, Kuya! Daddy Jess! Hello! Good evening po! Hi, kumusta po? Hello, good evening po. Yan. Good evening! Narinig niyo ako? Kumusta? Yeah. Oo. Narinig niyo ako? Yes. Okay. Pasensya na po kayo. Kanina pa kami nagtatry. Hindi talaga kami makapasok-pasok, ano?
Okay Siguro lang. sabi ko, naku, kanina pa ako nag-aalala rin sa iyo. Sabi ko, Okay lang. pero magandang gabi po sa inyo. Sana po panoorin niyo po kami at pakinggan niyo po. Maraming salamat po. Ayan. So sa wakas po, nakapasok po si Daddy Jess. Thank you, Daddy Jess. At ewan ko kung napanood ninyo yung ating video kanina. It's about the 9 principles ng tawag nito, ng married, ng couple na yun, kung paano nila yung trust, no? Yung kailangan ng ating mga couples. So, ewan ko kung napanood ninyo, Daddy Jess. Napanood po ninyo yon? Actually, hindi ko talaga napanood, but Okay. pwede ako makapag-share ng bagay-bagay tungkol Sige sa po. trust regarding sa marriage, Okay. Sige po. Now, Sige po. yung actually, yung huling napakinggan ko mula sa inyo, yung halimbawa kung ang isang pagsasama ay talagang masasabi natin na humantong na sa talagang hindi na kayo nagkakaroon ng tiwala sa isa't isa. Isa lamang po ang isang isa lang po ang solution diyan, Halimbawa, talaga you decided na mag-part ways na talaga kayo, Pero kinakailangan yung mutual understanding ninyo ay palaging nandiyan dyan. Pwede naman kayo magkatulungan, maging magkaibigan. Yes. Diba? Respeto lang ang kailangan. We have to respect each other until to the point na talagang makita na ninyo yung right para sa both sides of you, Pero dapat iayos ng maayos. Kung halimbawa nagkaroon naman ng nagkaroon ng suppling, kailangan yung relationship ninyo regarding sa bata, kailangan isa sa ayos ng maganda. Na yung mga bata hindi rin maapektuhan at lalo silang mapoproteksyonan. Yun ang pinakamaganda nating kasi bagamat halimbawa, dumating sa punto na talagang halimbawa, hindi talaga kayo pinag-adya talaga sa ng Panginoon talaga. Ang pinakadabis yung pinakamainam lang doon, yung respeto at pagtutulungan sa isa't isa. Kailangan manatili pa rin yun. Yes. Yun ang ko doon. Ayun. Kasi kapag nawala yun, wala ka na lang respeto para sa sarili mo. Yes, kung wala kang respeto sa isa, paano ka magkakaroon pa ng panibagong Di ba? Yan ang pinakamainam para may bibigay kong Di ba? Yeah. Sige. Ayan. For the meantime, thank you. Okay. Thank you. Thank you, Daddy Jess, sa iyong Okay. mensahe. Yes, sa inyong na-share. Sobrang, I hope may mapulot po yung ating mga viewers. Ayan. So ngayon, mga kakampi at mga kasangga, panonoorin po natin yung isang video para po maintindihan natin kung paano natin i-win back yung ating trust. So, Direct Josh, baka naman pwedeng i-play natin yung isa pang video. Sooner or later, it's going to happen. You're going to lose trust with somebody. And why is that going to happen? Well, we're all human. This is either going to happen with a friend, somebody at work, a neighbor, a child, your spouse, a family member. I think I just covered most people in the world, right? Sooner or later, it's going to happen. And what do we do when this happens? When the trust is lost? Is it the end? Is there no way to ever build it back? Or what is it that we do? Because I've met a lot of people in my life, and I actually have met people who have said to me directly, that person can never regain trust with me ever again, Kirk. Wow. I've heard that brutal statement from actually quite a handful of people. And that's sad, because if we don't learn how to rebuild trust, then there's no chances. There's only a certain number of things we can do wrong, and then we're just pretty much done for the rest of our life.
I believe people can change. I believe behavior can change. I believe that if with training and practice and agreements and being with people, we actually can improve our lives. I don't think we're all set in stone and that's it and that's all you get. Because when I was growing up as a kid, I lost my dad's trust. I lost my mom's trust because I would make mistakes. You know, I'd tell them I was going to do something and then I didn't do it, or they gave me a responsibility and I failed miserably. I bet you've done the same thing growing up, you know, or even right now in your life. We all forget and we all mess up and we all do things wrong. So maybe what we actually need to do is get better on how to rebuild this lost trust. So let's talk about this. How to go about doing this. I got 4 steps for you that I think will make a difference for you if you're in the mindset of believing that people can change. And one more thing before we start. If we believe people can change, what I think that also facilitates that we love people. And so by giving a person another chance and another chance and another chance, it means that we care and that we love the person. And I think it's a great place to come from. Okay, so let's take a look at this. Number 1, communication. Whenever trust is lost, what we don't want to lose after trust is lost is communication. Communication actually needs to pick up a little bit more. I think the lack of communication creates loss of trust. So to rebuild trust requires us to literally step up the amount and the frequency of communication. I've got 3 boys that I've raised and still are raising, right? We always are raising our children all through life. And along their travels, they've did things where trust levels were really, really tiny. And I knew in that moment that we had to pick back up on communication. And that means that we're communicating more frequently and more clearly about everyday experiences so that we can rebuild that trust. So instead of letting communication go to the wayside or cutting the person off and not having communication, and here you want to rebuild this trust, you start the communication. Don't wait for the other person to start. Now remember, this is communication, not interrogation. It's communication. Number 2, connection. If we can desire and wish and want for that connection to hold together, communication will bring in the level of connection. And I believe it's also important that we act as though we want to maintain or rebuild or reestablish that level of connection with the person. Connection means that we're willing to listen, we're willing to talk, we're willing to sort things out, and emotionally, even though we may be hurt, we still are including this person in our life. Number 3 is to talk about what went wrong. Where were the glitches? Where did it go bad? And now it's time to talk about what are the new agreements going to be? Because part of rebuilding trust is coming up with new agreements. Now, a mistake that people make is they do verbal agreements. A verbal agreement can get forgotten about. It can be twisted. It can be totally rearranged in somebody's head about what was said. And my suggestion to you is to put all agreements in writing. They have a copy, you have a copy, or it's posted somewhere about what they're going to do and what you're going to do to help build this trust. But I've made the mistake many times before where it was a verbal agreement. And now 2 weeks later, one of the 2 people, either me or them, they forgot about what the verbal agreement is. And they got it mixed up. And now we have another level of trust that's being broken. So when you go to make amends and to reconcile what's happened, and these new agreements are coming up, because to rebuild trust means that there are agreements. And with an agreement can come some expectations. But an expectation without an agreement is going to be a problem. So remember that before you can ever have expectations on someone,
There must be a point you come together where you both agree what needs to be different and put it in writing. The last one is to keep a positive story about yourself and about the person. Because we can all dredge up enough evidence to literally talk bad about somebody or talk down about somebody. That you can do to anybody. You can find enough things wrong with any person to talk bad about them and to think bad about them. Part of rebuilding trust is to think in a productive way about the person. If this is your child or your spouse or somebody at the office that this trust has been lost, we must put our minds in the right place that this is going to be a better experience. Now, do we forget about what happened? Well, we can let go of the pain of what happened, little bits at a time as it's time and it's necessary. And it's that part of our life where we can feel like we move past that. But we need to remember what behaviors are actually being worked on. And so I can think positive about my son, that he's going to change, he's going to adjust, he's going to follow his new agreement that he decided on. And I can project that kind of information towards him. Because if I'm still thinking in a negative way towards my son, while he's trying to change a behavior to be better, I could be holding him back. And I've seen spouses do this. I've mentored couples before where one spouse could not let go of their negative thinking about their spouse. And their spouse is doing all these changes and all these things that are different and better, but that spouse couldn't even see them, couldn't even notice it, because they just kept telling the same negative stories over and over again, and the spouse didn't even have a chance at making a change. So it takes both. A positive story about yourself and a positive story about the other person. Now, does that mean that we just, this positive story is going to make us blind to the possibility that they can make more mistakes? No. Positive stories actually help us be more in tune. A negative story going on in our head about people actually causes us to not be in tune. We do not need to tell negative stories to catch negative things. Negative stories downgrade us. Negative stories hurt us. They drop our energy. It drops our emotions. It drops our ability to be in tune. So if you keep a negative story inside of you about another person, you won't even catch what's going on, good or bad. So my suggestion on number 4 is a positive story about yourself and the other person actually is going to help you. And it's going to help them. I know that these 4 suggestions I just gave you are going to make a really big impact in how you rebuild trust with another person. And if you don't think it's possible to rebuild trust, a question I have for you is, why don't you trust yourself? Why are you not ready to move forward and rebuild trust? Every person deserves another chance. And like it says in the good book, you give them a lot of chances. And I know it hurts, but that's part of life, is loving and forgiving each other. And we keep doing it over and over again until we all get to figure this out. So take these steps in rebuilding trust and get into that communication and that connection with them. Because wow, when things start to improve, it feels so good. It feels so good. Well, here at 3 Key Elements, this is our mission. Our mission is to share great steps that really do work to be able to help in situations like this where it's time to rebuild trust. So subscribe here at our YouTube channel so that you get all of the great training that we have coming to you. So before you go, click subscribe and also check us out at our website at 3keyelements.com. Ayan. So, sobrang ganda. Alam niyo, nakakatuwa talaga yung mga ganyang videos na nagtuturo sa atin, no? Nagre-remind sa atin. Ano masasabi mo, Daddy Jess? Well, napakaganda, no? Kasi yun ang una, in-enumerate niya yung isang bagay. Halimbawa, kung paano muling i-gain yung na-loss mong trust
Ano, Yes. tulad ng sinabi niya, one is communication, the other one is you have to have a connection. The other one is Yes. nasabi niya yung kinakailangan there must be a written agreement. Yeah. And the other one, you have to tell the story. Now, Mm. sa ganitong pangyayari, kasi unang-una, yung tiwala ng tao ay nawala sa iyo. Tamang-tama, kinakailangan, kung gusto pa muling balikan mo yung tiwala ng isang tao, kailangan mag-initiate ka ng Correct. pakikipag-communicate sa kanya. Tama. Then, after that communication, doon mo makikita ngayon, nagkakaroon ka ngayon ng, kailangan gumawa ka ng paraan kung paano ka muling makakonect sa kanya. Yes. Actually, mahirap to, napakahirap niyan. Ngunit kung sincero ka talaga sa isang bagay na gusto mong baguhin ang maling nagawa mo, lahat ng bagay susugin mo, gagawin mo para muling manumbalik ang tiwala sa iyo. Kasi sabi nga, may sinasabi nga, di ba may sinasabi, first thing, alam mo, yung first thing impression, kadalasan minsan na yun ang last na impression sa iyo, Kaya Yes. mas may kahirapan talaga yun kung ano talagang unang-unang tingin sa iyo, minsan yun ang magiging talagang troll, yun ang magiging naiisip nila tungkol sa iyo. Pero sa ganitong bagay, kung halimbawa sa ganitong bagay ngayon, na-lost ang yung trust na ngayon sa iyo, kailangan gumawa ka ng pamamaraan. Pangalawa, ang isang pinakamainam diyan yung pag-amin. Pag-amin ng isang bagay. Correct. Kung saan ka nagkamali. Hanggat hindi mo inaamin ang isang bagay na pagkakamali, at pangalawa, yung kailangan matutunan mo ang tinatawag na pagpapakumbaba. Correct. Isa yan, pagpapakumbaba. Tapos pangatlo, ang paghingi ng tawad. At pagkatapos noon, humingi ka ng isang katapuran at humingi ka, mabigyan ka ng isang solution para sa nagawa mong problema, nagawa mo isang bagay. Kung sa anumang bagay, huwag mong sapilitan. It will take time. Kung kailangan kong sa isang paliligaw, kung kailangan ligawan mo pala siya ng triple, dito ngayon liligawan mo. Hindi lamang siyang liligawan mo. Lahat ng taong involved para sa buhay niya, magsisimula ka ngayong liligawan. Diba? Meron nga, diba, sa isang pangliligaw, minsan ang isang lalaki, minsan unang liligawan yung pamilya niya. Bago talaga yung Kasi yan yung kasi kultura natin dati. Totoo yun. Kasi unang-una, doon pa lang, mabibuild na talaga nila yung trust sa'yo kung anong pagkataong meron ka. At kung ano ang pamilyang tatahakin mo o gagawin mo. Doon pa lang. Tapos, yung halimbawa, yung isang napupusuan mo, nagugustuhan mo, o talagang mahal mo, sa pamamagitan ng mga ito magbabakir din sa iyo Sila din magbabakir sa iyo para i-post yung hangarin mong maganda. Kaya kung halimbawa, interest na yan, nasira mo, muling babalikan mo at ipaliliwanag mong maigat kung ano ang kadahilanan kung bakit naging ganyan ka at kung paano. And then, you have to try a solution. You have to try a solution, hindi lamang sa sarili mo, kung hindi doon mismo sa tao na hindi na naging disgusto sa iyo. At isa sa katunayan ng para pag-accept na yon, pinakailangan mo na ngayon yung kasulatan na totoong sincero ka. Kasi mahirap na yung mahirap na isang bagay na walang kasulatan. Kasi paano makakatiyak? Paano ako makakatiyak o makakatiyak sa tao na tama yung gagawin mo? Kaya nga dyan mo masusubukan, dyan mo makikita kung gaano sincero mo, kinakailangan ipakita mo ang tunay na pagsisisi at kung ano man ang anumang pangit ng nakaraan, kailangan ituwid mo ng isang progresibo at
positive outlook na dadalhin Yes. mo sa buhay nyo at sa buhay niyo. Ayun, Yan. napakaganda po. Maganda. Thank you, Daddy Jess, sa iyong napakagandang sharing. No? Sobrang, ako talaga sa totoo lang, Daddy Jess, napaka-importante itong mga issue na to dahil minsan na ano to nakakaligtaan natin to palagi. Kaya, Kapag hindi ito na talaga yan, oo. Kapag hindi ito napapag-usap, totoo. So, hindi natin kasi na-identify yung mga issues na mga ganyan. Hindi lang naman natin ito pinag-uusapan. It's because of marriage, no, or couple. Ito ay na-apply sa lahat ng relationship. Ng bago. Kaibigan, yes, kaibigan, empleyado, or boss mo, o di kaya sa pamilya mo, sa mga anak mo, sa mga kapatid mo, lagi natin itong na-apply. Lagi natin itong na-experience. Di ba, Daddy Jess? Minsan, kahit nga sa ating... Sige pa. Sa spiritual na buhay, minsan nakakalimutan din yan. Lalo na yung mga nagtuturo tungkol sa ano. Kaya, kailangan talaga yan. Kasi unang-una sila ang pangunahin na magiging ihimpro, sila ang pangunahin na mag-mold ng buhay spiritually. At saka kayo nung may madagdag ko lang. Apo. Okay, dagdag ko lang po doon sa na-explain ko kanina. Sobrang kailangan din talaga natin ito pag-usapan paminsan-minsan. Kasi sa dami po ng nangyayari sa ating lipunan, no, na mga ganitong issue, ng ganitong mga problema na minsan kahit yung magkapatid Daddy Jess, minsan hindi nagkakaunawaan, aabot ng taon-taon hindi sila nagsasalitaan or hindi sila nag-uusap dahil may samaan ng loob, dahil may ginawa na hindi maganda doon sa kapatid niya, kaya nawala na yung trust niya. Usually nangyayari ito, lalo na may mga pagkakataon na nasa abroad si ate at itong kapatid ay yun ang pinagkatiwalaan niya na binigyan ng pera para magpatayo ng bahay, di ba? Dahil sa tiwala na yon, ito naman si kapatid ay tuwang-tuwa dahil nakaka-receive siya ng pera. Dahil nga, syempre, hindi nakikita ni ate, kaya pakundangan, wala siyang pakundangan na gastos dito, gastos doon. Kaya tuloy, pagdating ni ate, hindi natapos yung kanyang project. Dahil nga, may mga pangyayari, mga hindi naiiwasan. Diba? That's real life Ito pinag-uusapan natin mga Kabangsa Melayu, mga kasangga. Totoo talaga itong nangyayari sa ating buhay. Diba, Daddy Jess? Kaya natin ito binabanggit at pinag-uusapan, baka sakaling makatulong tayo doon sa ating mga kababayan na minsan currently ganun ang sitwasyon, pwede pa naman nilang ayusin yon. Pwede pa nilang i-regain or i-rebuild yung trust na yun na nawala ng kanilang kapatid, ng kanilang kaibigan, o kapartner sa negosyo. Usually kasi ganyan, Daddy Jess Diba? May mga... Totoo yun. Nawawala yung trust natin doon sa ating kaibigan, sa ating kapartner, dahil nga doon sa tiwala na hindi niya inalagaan, no? Kaya tama po yung video, kapag walang communication, constant communication, at hindi ka nagbibigay ng report, hindi ka nagbibigay ng update, talagang mahihinala si ate o si kaibigan, di ba? O si asawa, mahihinala talaga yan. Saan niya kaya dinala yung... Kaya mga Kabangsa Melayu, napakahalaga po yung ating mga usapin dito sa The Heritage at sana po ay nakakapagbigay po kami ng tulong o advices na pwede po ninyo i-apply sa inyong araw-araw na buhay, di ba? Daddy Jess, napakalaking tulong po ito para sa ating mga kababayan, sa ating mga Kabangsa Melayu, Kasangga at Kakampi, na minsan nakakaligtaan natin na,
Oo nga pala, no? Tama pala. O at least, ngayon, nagkakaroon kayo ngayon ng idea o paano ninyo i-rebuild. Kung halimbawa, nasaktan ng isang tao dahil meron kang binitiwan na salita na, o sige, tutulungan kita, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Asahan mo, bukas, makalawa, ipapadala ko sa'yo. Yun pala, sa araw-araw na ginawa ng Diyos, hindi mo pa rin natutupad yun. Diba, Daddy Jess? Hanggang sa ilang umabot na ng ilang weeks, ilang buwan, wala pa rin, wala kang nararamdaman doon sa lahat ng mga commitment niya. Siyempre, ikaw na pinagsabihan, sasama ang loob mo. Diba? Parang ginagawa ka lang maliit na bata. So ngayon, dahil doon sa ginawa niya, nawawala na yung trust niya sa'yo. Kumbaga pa, sino ka ba paniniwalaan ko? Na puro ka lang salita, puro ka lang yabang, 'di ba? So, dahil doon, nawawala yung trust. So ngayon, kung maalala mo 'yon, yung mga problema na 'yon na nagawa mo sa kanya, ay nako. Ngayon pa lang, ikaw na yung, tama yung sinabi ni Daddy Jess, mag-initiate ka. Ikaw dapat ang gumawa ng paraan para ayusin mo yung nagawa mong mali. Diba, Daddy Jess? Importante yun. Importante talaga yon na aminin natin sa ating mga sarili na minsan tayo ay nagkamali. Diba? O di kaya, isang sample po, mga kabangsa. Isang sample lang po. Itong si ate, namatayan ng asawa, hindi man lang siya pinakiramayan ng kanyang mga kamag-anak, di ba? Syempre, sasama ang loob ng tao na yon na namatayan na nga. Ngayon, sasabihin nyo pa, siya pa yung namatayan na, siya pa yung may kasalanan. Anong klase kaya yun? Nagiging, anong tawag doon? Presuming sila na sila yung biktima. Samantalang yung kanilang kamag-anak, iyon na nga yung nahihirapan. Hindi pa rin nila yun matanggap. Hindi pa rin nila nakikita yung mga ginagawa niya na hirap, yung pagsusuporta niya doon sa kanyang mga kamag-anak. Parang baliwala lahat yun. So, huwag naman po ganun. Matuto po tayong mag-appreciate ng kahit maliit lang po. Kahit katiting lang po na appreciation. Diba, Daddy Jess? Napakahalaga po kasi na kapag ang tao mayroong naitulong sa iyo o nagawang mabuti doon sa sambayanan o sa komunidad o sa pamilya mo, ako, i-appreciate mo yung maliit na yon dahil bihira po nakakagawa nun. Diba? Bihira ang tao na gagawin niya ang lahat para sa kapakanan ng kanyang pamilya o ng kanyang komunidad. Diba? Bihira mo makikita yung mga ganong klaseng tao. Kaya kapag meron kayo nakita ng mga ganong effort ng kahit na sino po, matuto po kayong mag-appreciate. Kasi kahit yung maliit lang na appreciation, ang katumbas nun ay millions. Hindi lang po millions, billions pa po yun. Dahil ang appreciation at pagre-recognize na isang bagay na kahalagahan ng isang tao, hindi po yan mabibili ng pera. Kaya mga kasangga, mga kaagapay or whatever, mga kabangsa Melayu, matuto po tayo magpasalamat sa isang tao na merong naging parte ng buhay natin. Diba, Daddy Jess? Napaka-importante yun. Oo. Totoo so ano, pwede mong maidagdag doon sa ating issue ngayon, Daddy Jess, na maituturing natin na isang aral doon sa ating couples na maging intact yung kanilang relationship. Ano yung pinaka-importanting tandaan ng isang couple? We are talking about couples here. Na hindi nila basta-basta i-give up yung relationship na yun. Sige, Daddy Jess. Okay. Sa aking may bibigay para una muna nating makita nung pinag-isa kayo,
nung halimbawa pinag-isa kayo, dapat unang-unang makita ninyo yung totoo ba ang pagmamahal sa bawat isa. Kung mahal mo siya, mahal ka niya, benign tayo. Tapos naging mag-asawa tayo. Ngayon, ang isang alam nyo kung bakit nagkakaroon minsan ng nawawala minsan ng kumbaga sa minsan na nawawala nagkakaroon ng lumbay ang pagsasama. Kadalasan yung hindi pagkakaroon ng komunikasyon ng bawat isa't isa. Bagamat halimbawa, busy tayo o anumang bagay na pinagkakabala natin, kailangan wag na wag po natin kalilimutan ang palaging paglalambingan. Actually ang pagsasama hindi yan actually ang pagsasama dapat palagi yan. Yung sweetness palagi nandyan. Dapat palagi kayo nagliligawan. Kasi kapag yung na yan, inaalis natin yung tipo, asawa na kita. Asawa mo na ako. Ano na tayo, parang kung ano baga sa parang hari at rina na tayo, ano? Kaya alisin po natin yan. Kailangan po natin sa bawat mag-asawa yung pagbibigayan at pag-uunawaan. Kung halimbawa nakikita natin ng ating kabiyak ay kumbaga wala talaga siya sa panahon na makipag-usap sa iyo, makipaglambingan. Ikaw mismong lalaki ang gumawa ng paraan. Pwede ka namang gumawa pwede kang halimbawa maging once in a while, pwede kang maging kingkoy, magpatawa-tawa, kahit corny. At least makikita mo kahit corny ang patawa mo. Kasi minsan ako nga minsan nagpapatawa ako sa kidarek minsan sabi corny Dapat naman. talaga. Sabi ko, hindi bali ako maging corny. Cute naman ako sa iyo. Always lang. Tapos, yun. Cute corny. Basta always, hindi bali, cute naman ako. Saka pangalawa, isang bagay lang, palagi mong pahalagahan, maliit man o malaki, ang naiambag, always palagahan yan. Saka baga, always magbigay ka ng inspirational talk, palagi. Ang pag-uusap ng mag-asawa ay napakahalaga. Kailangan hindi lahat ng bagay dinadaan sa init ng ulo. Kung halimbawa mainit ang ulo ng isa, cool down ka. O sabi mo, mainit na naman ang ulo mo. Gusto mo, liliguan kita. Minsan mga pabirong ganon, minsan makikita mo, minsan nagkakaroon na ang higit sa lahat, palagi natin ipadadama. Galing sa puso natin, yung tunay nating pag-aaruga, pagmamahal, pagkikipag-ulis, kalamitam, at isa ang bagay na alam mo kung bakit ang mag-asawa ay nawawala o nagkakaroon ng nagdi-discuss, alam mo kung bakit? Sapagkat ilinalayo natin ang ating pakikipagkalamitam sa Panginoon. Once ang Panginoon ay ilinayo natin at parang ginagawa na isinasantabi lang natin, parang ginagawa lang natin isinasantabi natin makikita mo maraming problema darating sa buhay ng mag-asawa. Pero kung ang mag-asawa is binded by the divine God, anumang problema yan, makikita mo, there is always a joy na hindi mo may paliwanag. There is always a joy within your heart at saka yung kapayapaan ng iyong isip ng yung utak yung makikita, kakaiba. Alam mo, you have to experience that kasi makikita mo talaga iba. There's something in your heart na ibang-iba na hindi mo may paliwanag. Yan ang kailangan talaga yung palagyan na tayo kahit single moment in our life, palagi natin palagi ang bawat isa't isa
na palagi makipagkalamitan sa Panginoon. Yun po isa sa mga hari kong magandang payo. Ayan. So, mga Ka-Bangsa Melayu, tama po si Daddy Jess. Kailangan talagang sa anumang relationship ng ating buhay, laging nandyan ang ating Diyos. Huwag ho natin tatanggalin yon dahil siya po ang pinaka-powerful. At sa tingin ko po ay hindi ako makakapag-shout out ngayon dahil hindi ko po kayo namomonitor. Ewan ko kung meron kang nakikita dyan, Daddy Jess. May nakikita ka bang comments dyan? Ayan, sabi ni Vina Lamping, Bakar Sultan, magandang gabi po. Ingat po palagi. Ayan, thank you po, Vina. Walang monitoring dito sa akin. Kahit ako po, wala akong monitor talaga. Sorry talaga sa lahat po nang nagsi-shout out. Pero mahal ko po kayong lahat. Huwag ho kayong, medyo tagilid po tayo ngayon dahil wala po ako monitor ngayon. Dahil ang aking isang cellphone ay nagkaroon ng problema and yung aking signal ay talagang mahina po. Kaya hindi ko magamit yung aking laptop. Naka-cellphone lang po ako ngayon. Pero dahil po sa mahal na mahal ko po kayo, mga Ka-Bangsa Melayu, kaya kahit hirap ay patuloy pa rin yung ating program. Yes, so kahit pasabihin na minsan wala tayong kasama, pero it's good din dyan si Daddy Jess. Salamat, ayan. So, maraming salamat doon sa iyong mensahe, Daddy Jess, sa ating mga Ka-Bangsa Melayu. In fact po, Daddy Jess, may dagdag ko lang. May mga common reasons kasi kung bakit tayo o bakit ang mga couples ay nagkakahiwa-hiwalay. It's because unang-una yung ating nagiging financial problem na kung saan yan ang pinaka-importante talaga sa lahat ng problema natin sa buhay ay yung financial, di ba? Kapag meron talagang problema na walang maisasaing, walang mabibili walang pambili ng pangangailangan ng ating mga anak, talagang nagkakaroon ng init ng ulo. Pero kapag ganun po ang sitwasyon, di ba, Daddy Jess, kapag ganun po ang sitwasyon, ibigay na lang po natin sa Diyos. Dahil siya naman yung nag-create sa atin, di ba? At ito ngayon yung aking maishishare po sa inyo. Alam nyo, sobrang powerful po ang ating poong may kapal. Ito'y isang kwento po ng isang kaibigan na very close to me. Sabi pa niya sa akin, ako sa totoo lang, minsan kasi nag-uusap kami, Daddy Jess. Minsan sabi ko sa kanya, kamusta ang buhay-buhay? Sabi niya, ito, mahirap, pero okay lang, sabi niya. Marami akong natutunan sa kanya. Alam mo kung bakit, Daddy Jess? Kasi sabi nga niya sa akin. Ako sabi niya, sister, wala akong masasabing trabaho dahil hindi po ako connected sa opisina, hindi po ako nagninegosyo. No? Talagang walang-wala ho akong, kumbaga masasabi natin na income day to day. Kumbaga wala siyang income na nakukuha o nare-receive na araw-araw nag-i-income siya. So, ang ano niya is, lagi lang siyang nagdadasal sa Diyos at syempre meron siyang mga, minsan may mga kaibigan siya na may mga partners din sila, nagkakaroon din siya ng partner ng mga maliit na mga investment. So, ganun lang. Wala siyang masasabi na income na talagang monthly, fixed income na monthly may nare-receive siya. So, ang kanyang position is, sabi niya, ako, kapag mayroon akong gustong bilhin o gustong gawin, inihingi ko na lang, pinipray ko na lang sa Diyos. At pinakausap ko si Diyos na, Diyos ko, habang ako'y nabubuhay, alam ko na ipoprovide mo lahat yung aking pangangailangan. Ang importante, ginagampanan ko yung pagiging tao ko, ginagampanan ko yung serbisyo ko sa iyo, ginagampanan ko yung obligasyon ko sa iyo bilang tao na kailangan lagi akong manalangin sa iyo, lagi akong magtitiwala sa iyo kahit anuman yung aking mararanasan. So, yun po yung kanyang sinabi sa akin. Kaya sabi ko sa kanyang galing naman ng iyong
prinsipyo, sabi niya. Sabi ko sa kanya. Kaya sabi niya sa akin, kahit anong problema mo, iasa mo yan sa Diyos as long as you're doing your responsibility, yung pagiging tao mo ay ginagawa mo, iasa mo na lang yan lahat sa Diyos. Basta ikaw ay patuloy na mag-mobilize, patuloy kang naniniwala na nandyan ang Diyos. So, lahat po ay ipoprovide ng Diyos sa iyo. Sabi nga ng Diyos, humingi ka sa akin at ibibigay ko sa iyo. So, yung parte natin bilang tao ay magsumikap, ay intindihan natin yung ating responsibility bilang tao at kung ano yung obligasyon natin para sa ating Diyos. At mukhang nawala yung ating Daddy Jess. Siguro nagkaroon ng problema sa kanilang network dahil nag-freeze siya kanina. So, hayaan na lang po natin at maraming salamat Daddy Jess at nasamahan niyo po ako ngayong gabi at thank you talaga at sana nag-enjoy kayo dyan sa inyong pinuntahan na Christmas party ng Easywell. Ayan. So, para sa ating Easywell, thank you din talaga at ipagpatuloy po natin yung ating issue, no? Kagaya kanina nabanggit ko yung common reasons. One is financial problem. Pangalawa is lack of communication. Yun yung na-discuss namin ni Daddy Jess na kailangan talaga mag-communicate kayo. Kailangan mag-usap kayo. Kung may problema sa mga bata, pag-usapan ninyo anong mabuti. Isa-isahin ninyo yung problema. Saan ba dapat, anong solusyon ba ang dapat natin gawin? Kayong dalawa ang makakasolve niyan. Kaya kayong dalawang mag-asawa ang dapat mag-usap niyan. Hindi ibang tao. Hindi yung nanay mo, hindi yung kaibigan mo, hindi yung kapatid mo. Kung hindi kayong dalawang mag-asawa ang concern dito para doon sa problema na inyong hinaharap. Whether tungkol sa inyong day-to-day life or maybe tungkol sa inyong mga anak. So, kailangan talaga yung constant communication. Pangatlo na reason ay yung infidelity. Yan ay napakalaking problema po talaga natin dahil nga usually nagkakaroon ng problema sa separation. It's because nangaliwa si babae o di kaya nangaliwa si lalaki. So, dahil tao lang, sabi nga nila, tao lang daw. So, ayun, nagkakaroon talaga ng problemang mga ganon na hindi naiiwasan. Kung kulang yung pagmamahal, yung trust, yung respect, talagang mahaluan ng ganon yung relationship. At kapag nasalihan pa ito o nadagdagan pa ito ng sinasabing materialistic na tao at hindi niya naiisip yung halaga ng Diyos sa kanilang relasyon, talagang magkakaroon ng problemang ganito. So, sana hinihingi natin sa Diyos na magkaroon tayo ng sinasabing self-control. Yun ang pinaka-importante, yung self-control at saka yung takot natin sa Diyos. Na kahit saan tayo magpunta, kahit anong gawin natin, kahit sinong kasama natin, andyan ang Diyos na nanunood sa atin. Huwag ho nating kaligtaan na akala mo walang nanunood sa iyo, andyan ang Diyos na nanunood sa iyo. Kaya kapag pinasok mo sa iyong buhay ang Allah subhanahu wa ta'ala, your God, talagang hindi ka po magkakaroon ng kasalanan or maiiwasan mo yung sinasabing infidelity. Sobrang dami po ng ganyang problema sa totoo lang. And according to the ONS analysis of date, no, from its monthly labor force survey of 60,000 households, no, 3.8 million children live with only one of their biological parents is because of infidelity. Yan. So, sobrang nakakasad. Nakakasad talaga. Sobrang,
lalo na po dito sa atin sa Pilipinas, when we are talking about infidelity in the Philippines, it is common, no? It is very common, but it's about 96% na disapprove. Dinidisapprove nila yung sinasabing extramarital relationship. Hindi po nila yon ina-accept. And it's only about, you know, very minimal, no? Very small percentage lang po talaga yung umaayon doon sa mga ganong relationship. So, I hope na lagi natin ipasok sa ating mga sarili yung presensya ng ating Diyos. Kailangan laging nandyan sa loob ng ating heart, ng ating isip, at ng ating spirit yung ating paniniwala sa Diyos. Either you are Christian, you're atheist, or whatever you are, kailangan nandyan palagi. Kasi kapag nandyan yan, 100% hindi ka po makakagawa ng kasalanan. Kaya po nagkakaroon ng misunderstanding at minsan miscommunication kasi minsan, naghihinala si babae, naghihinala si lalaki na wala namang katibayan. So, kailangan mo talagang alisin yung hinala na word. Dapat actual. Yun ang lagi natin isa-isip. At kapag nanlalamig si lalaki, huwag ho natin isipin na kaagad-agad, baka may babae na to, o bakit kaya nagsasawa na kaya siya sa akin. Huwag naman po. Minsan, i-examine natin yung ating mga sarili bilang mga wife or mga nanay kung meron ba tayong pagkakamali. Baka nandalamig na si mister kasi hindi na ho ako nag-aayos ng aking katawan, or maybe baka hindi na gusto ni mister yung pagiging chismosa, di ba? O di kaya baka namimislok ko si mister at hindi ko siya napapagtuunan ng pansin, hindi na ako nag-aasikaso ng pagkain niya, hindi ko na inaayos yung kanyang tulugan, napapabayaan na. So, may mga cases na gano'n na dapat i-check mo pansamantala yung sarili mo kung bakit nang gano'n ang feeling ng asawa mo sa'yo. Kailangan lagi mong i-check, kumbaga mayroong check and balance, kumbaga. Kailangan i-check mo sa sarili mo, bakit kaya siya nalalamig? Or, bakit kayo siya galit? May nasabi ba akong hindi niya nagustuhan? Now, pag na-realize mo yung mga ilang issues na meron kang nabanggit na hindi niya nagustuhan at na-touch mo yung ego nila, you have to initiate your first move. Kailangan ikaw talaga mag-initiate dahil ikaw yung may kasalanan eh. Diba? So, kailangan natin matuto ng sinasabing acceptance ng ating pagkakasala. Kasi kapag hindi ka marunong at pinanaig mo yung ego mo, pinanaig mo yung pride mo, nako, fried chicken ang labas nun. Kaya sana po mga Kabangsa Melayu, mga Kasangga at mga Kakampi, Katipuneros, Katipuneras, Kapanalig at Kaagapay, meron ho kayo natutunan sa episode na to. Napakalaga po yung ating issue at sana po ay sabayan niyo po kami palagi, no? At another thing na common reason kung bakit merong nagkakaroon ng separation is yung domestic violence. Minsan, dahil sa inis ni mister, hindi niya naiwasan, nabuntal niya ngayon si wifey. O di kaya nasampal, sipa, o di kaya kapag merong argument at hindi nakatiis si lalaki, sinuntok si babae. O di kaya hinablot, yung mga ganyan. Ang isa lang po na masasabi ko, para sa akin in my own opinion, para po sa mga brothers ko na mga kalalakihan, kapag ganun po ang nangyayari at hindi na ho ninyo matiis, yung ugali ng inyong mga asawa, ako'y nakikiusap na huwag po ninyong sasaktan. Never po ninyong i-touch kahit man lang kurot yung asawa ninyo. Dahil unang-una po, hindi po ninyo yan anak. Paalala ko lang po. Pangalawa,
kapag sa tingin mo na hindi mo na talaga masikmura yung lahat ng kanyang mga pinaggagawa, may parents po siya. May mga kapatid siya na pwede mong isauli. O di kaya kausapin sila na, ay, kausapin nyo itong anak nyo kasi sobra na yung kanyang ginagawa. May right po kayo dahil kayo po yung lalaki. Kayo po yung may karapatan na magsabi nun sa kanyang mga kinauukulan na pamilya. Let's say sa nanay niya, father niya, kapatid niya, or whatever, tita niya, tito niya. Kailangan mo talaga silang kausapin kapag hindi na po tama yung mga pinagagawa niya. Limbawa, asawa mo, hindi na umuwi ng bahay, doon lang sa barkada niya. Kailangan na i-call yung attention. Pero hindi na siya maglala. Di ba? So, I hope po na nakashare po ako sa inyo ng mga importanteng bagay na mga ganyan. Pangatlo, panglima na common reason ng separation ng mga couples ay yung sexual misunderstanding. We are not anymore children here. So we are talking professionally about sex, no? Itong sexual misunderstanding. Kailangan maintindihan mo rin lalaki na ang asawa mo ay meron din itong monthly period, hindi siya pwede, meron ding mga pagkakataon na pagod, and then magbigayan. Yun ang pinaka-importante doon. At yun ang kumbaga pa, spices ng inyong relationship. Yung biological attachment. Kasi yun yung part na kaya tayo binuo ng ating Diyos. So, kapag wala yun, ibig sabihin, hindi na ninyo mahal ang isa't isa. Minsan naman, may mga relationship na nagsasama, parang companionship na lang. Masaya sila na nayayakap lang si husband, nagkakasama lang sila, nagkakatabi lang, okay lang sa kanila yun. Diba? So may mga ganong couples na kontento sila sa mga ganong sitwasyon. So we really appreciate that kind of love. No? Sobrang nakakatuwa yung mga ganon. At sobra yung pagmamahal nila, yung respeto nila sa isa't isa, at laging nananaig yung kanilang pagmamahalan sa isa't isa kahit wala po yung attachment, no? Body attachment. Okay, another problem or common reason is yung early marriage, no? Yung bata pa, nag-asawa na. So, yan usually ang nangyayari dahil sa kabataan nila, medyo mahina pa yung perception ng kung ano yung real situation ng life. Kaya tuloy, hindi nagkakaintindihan dahil sa murang edad nila o di kaya ay pinagkasundo yung mga ganyan. Kaya tuloy, nauuwi sa hiwalayan. So, isa yan sa mga common reason. And number 7 na common reason is yung teen pregnancy, yung nabuntis na bata pa siya. So napipilitan siya maging mother or maging wife dahil nabuntisan. So yun ang mga common reason kaya mayroong mga separation ng mga couples. And last one is lack of education. Siyempre, may mga couples na meron silang health problems. Minsan, dahil si Mr. may cancer, o di kaya si Mrs. may cancer, na hindi na po pwede, o di kaya dahil may sakit si Mrs., hindi na niya kayang i-provide yung needs ni Mr., kaya gusto na niyang makipaghiwalay. So, may mga cases na ganon na dapat maintindihan both sides, no? At kahit pa sabihin natin na merong hiwalayan, kailangan i-maintain pa rin yung relationship, yung friendship man lang. Kung ito'y may mga anak, nag-uusap pa rin kayo para doon sa kinabukasan ng inyong mga anak. So, sobrang nakakatuwa po at nag-enjoy makipag-usap po sa inyo mga kabangsa Melayu sa ating issue. Sobrang ganda po ng ating issue at sana po ay may share po ninyo ito at magkaroon po kayo ng
malaking information, o di kaya ay masasabi kong sharing of ideas sa inyo na makatulong doon sa inyong mga problema na dinadala. At sana po ay yung mga marriage couple or married couple na on the rocks na yung kanilang relationship, maghunos dili po kayo. Pag-usapan po ninyo yan, mag-usap kayo ng masinsinan, kapain ninyo sa dibdib ninyo kung meron pa bang kahit maliit na natitirang love sa isa't isa. Buhayin po ninyo yung love na yon. Subukan ninyo mag-date, no? Para mabuhay ulit yung feelings na naumpisahan ninyo noon. So, kailangan lang itong ukawin, no? Sa pamamagitan ng pagbabanding, pamamagitan ng pag-date. Kahit pa sabihin natin na may mga anak na kayo, kailangan pa rin yung banding ninyo. Weekly, o hindi kaya ng araw-araw, weekly, no? Or once a month, kasama yung mga anak ninyo, kahit may mga asawa na to. So, kailangan pa rin talaga yung family bonding para nandoon pa rin, intact pa rin yung relationship ng bawat isa. At nandyan pa rin, dapat din talaga sa bawat pamilya, mayroon talaga silang, nagsiset talaga sila ng isang araw or date na magkaroon sila ng parang bonding ng pamilya. Kahit sabihin natin na ang mga anak ninyo ay may mga sarili-sarili na silang pamilya, kailangan pa rin natin ipunin yon para nandoon pa rin yung attachment. At sino ang mag-i-initiate nito? Hindi na kailangan yung mga anak. Kung sakaling kayo na mga parents ay kaya pa ho ninyo mag-initiate, you have to, to invite your children na ay punta kayo dito dahil kailangan natin magkanduli or whatever the mga special occasion or kahit walang special occasion para lang maramdaman nila yung presensya ninyong couples doon sa mga anak ninyo. At syempre, may bahagi din nila doon sa inyong mga apo. So, sobrang napakagandang tingnan po yung mga ganong pamilya na they stay together, they pray together, kumakain sa isang hapagkainan ng sabay-sabay. Sobrang nakakatuwa po yun. At sana po dalangin ko sa buong may kapal, doon sa mga relationship, whatever kind of relationship, whether couple, magkapatid, magkaibigan, magkaanak, or whatever, na sana po maliwanagan yung mga kaisipan ninyo, mga puso ninyo, at patawarin ninyo yung inyong mga kapamilya na nagkaroon ng kasalanan, at kung sa tingin po ninyo kayo yung merong kasalanan sa iyong kapwa, kayo po ang mag-initiate. Kayo po ang unang mag-initiate na para kayo ay pagkaroon ulit ng magandang relationship. So, sa tingin ko po, sobrang mahaba-haba na po yung aking na-share po sa inyo at medyo konti na lang po yung oras natin. Kaya doon sa ating guest kanina, guest host natin na si Daddy Jess, thank you so much po sa inyong pagsali sa akin, pag-join, kahit pa sabihin natin medyo nagkakaroon kayo ng problema sa signal. So, thank you po, si Direk Josh, dyan sa technical side. Maraming salamat, Nak, sa iyong pag-assist sa akin. And bago ko makalimutan, inaanyayahan ko po kayo, mga Ka Bangsa Melayu, mga Kasangga, Kakampi, Katipuneros, Katipuneras, Kapanalig, Kaagapay, whatever, saan kayo, no? All over the world, no? Inaanyayahan ko po kayo tomorrow na manood po sa DZMM Teleradyo ng ABS-CBN, 8 o'clock to 10 o'clock tomorrow night. Tayo po ay isa po sa kanilang guest doon sa kanilang programang Sino Ka? Ano ba yun? Nakalimutan ko yung title nun. It's a candidate interview ng mga senatorial. So, isa po ako doon sa kanilang naimbitahan. Official po na
invited po tayo para makasama doon sa interview na yun. So, maraming salamat sa Teleradyo DZMM sa inyong pag-imbita sa akin. Of course, through our Katipunan Party. Doon sa ating Katipunan Party na kung saan doon po nila pinadaan yon dahil tayo po ay kandidato ng Katipunan Party. So, sana po panoorin ninyo bukas, samahan niyo po ako doon. Sana suportahan niyo po yung ating interview na yon. Makita ko kayo doon, nagko-comment, para lang po tayo ay ma-inspire naman kahit papano. So, ako'y nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng aking mga supporters, volunteers, no, na talagang nagsisikap. Gusto ko lang batiin yung Raja Sirungan at Kidatuan Buayan. Laging nagsisikap po ng kanilang mga activities para po sa atin. Of course, sa Dato Talumpa descendants din ng Maguindanao, si Dato Tor, si Hajabay Dar Muhammad sa Qatar. Alam ko nanonood din siya at pasensya po kung hindi ko nababasa yung inyong mga comments dahil wala po ako monitor ngayon. So, maybe next episode natin by Friday siguro, say Wednesday ngayon. Sa Friday po ay magkita-kita po tayo ulit at huwag niyo po akong iwanan at sana po ay i-share po ninyo itong video na to. Huwag niyo pong kaligtaan na samahan ako doon sa aking interview tomorrow. Ang mag-i-interview po sa amin ay si Doris Begornia at saka si Alvin Alcheco. Ayan. So, yun ay mga veteranong mga broadcasters, no? Mga journalists yun sila. So, sana po ay bigyan tayo ng wisdom ng ating pong may kapal at masagot natin ang lahat ng kanilang mga katanungan. At sana'y kasama ko kayo doon. Panalangin ko po sa pong may kapal na darating ang panahon, magkita-kita po tayo, hindi lang dito sa eri. Makadaopang palad ko po kayong lahat. At yun ay aking pinapanalangin sa pong may kapal. Sa ating mga RG team, na sila Dato Forda Tabunawai, si Ivan, si Dato Badi, si Dato Kaloy, si Dato Muti. Maraming salamat sa inyong suporta talaga. Hindi matatawaran inyong suporta sa akin. Thank you at nandyan kayo palagi. Hindi ko alam kung paano ko kayo pasalamatan. Sa lahat po ng mga Lamping family, Sultan Bakar family, sa Paglat Maguindanao, sa of course sa Cotabato City, yung ating butihing mayor ng Cotabato City, si Honorable Attorney Francis Cynthia Gianni Sayadi na tumatakbong mayor din po ngayong 2022. So sana po ay panapiliin nating mapayapa ang eleksyon ngayong 2022. At oo nga pala, balitang-balita kanina na bumitiyo na po si President Duterte ng kanyang senatorial race, candidacy. Ayun. Kasama si si Bongo, no, na nagbitiyo na rin ng kanyang candidacy. So, abangan na lang ho natin ang susunod na kabanata kung bakit biglaan po ito at baka merong mga magagandang plano o hindi natin alam. So, susundan na lang ho natin sa social media ano ang susunod na kabanata. So, sa aking partido sa Katipunan Party, maraming salamat po sa inyong lahat. Higit kay Attorney VP Carlos Serapio, of course, sa ating President na si Brother Faisal Mangundato, isang Muslim po yun. And yung lagi pong nag-a-assist sa atin sa Katipunan Party, Mr. John Del Garcios. Maraming salamat talaga sa inyong pag-assist sa akin. At sana po magkita-kita tayo soon, inshallah ta'ala. And sabayan niyo po ako ulit sa next episode po natin. Wala na po akong oras. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng nakinig at nanood sa episode na to. Maraming salamat. Salute to every one of you. And of course, thank you so much sa ating brothers and sisters from Makassar, Indonesia. Yang muli Adin Tente, thank you so much for watching. And regards to all our brothers and sisters in Makassar.
Ayan, so wala na ho akong oras. Ako'y magpapaalam na. Sabayan niyo po ako ulit next episode natin. Magkita-kita po tayo muli at pansamantala po akong magpapaalam sa inyo. Maraming salamat ulit. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magandang gabi po sa inyong lahat. Good night everyone. Love you guys. This is ATC International. Welcome to Asian Television Content. Channel 31 Online TV.